Hi guys! Good morning! So, ang oras natin ay 10:57. So, mag-11 na. So, kita, naglalakad ako, yes. Naglalakad ako. Yan o. At kasama ko si... Ito, mainit guys. Kasama ko si Tita Bibian, si Bunso, tsaka yung kapatid ko pang lalaki na isa, tsaka yung pamangkin dito. Pero yan o. Yan kasi, yan sila. Yan. So, nandito nga pala kami sa San Jose. Shoutout sa mga student ng San Jose Community College dito sa Malilipot. Shoutout sa mga taga Malilipot. Yes. Wait lang guys, kakakailan namin sa dyan. Wait lang. So yun guys. Dito nga pala yung San Jose Community College. Medyo malapit lang naman to. Dalawang sakay lang naman. Yes. Yung unang sakay, tricycle. Papunta sa may jeep. Tapos yun na, jeep na. Tapos dito sa San Jose. Bago to guys magtabako, itong Malilipot. So dito yung kanilang daan, ano. Yes. Kita nyo naman, diba? Pupuntahan kami ngayon guys. Taga rito din naman. Kamag-anak namin. Taga rito sa Datag. Sinasabi, ang ano, Barangay Datag to. Ay, barangay ano to? San Jose. Ha? San Jose Malilipot nga. Pero ang Datag kasi yung tawag dito. Ay. Ayun sila, ang bilis nila magkakad. Si Bunso. Yan. So yan guys yung kanilang paralan. Yes, no? San Jose Community College entrance. Sige. Pero hindi kami dyan. Guys. Hindi ako kapasok na pala ako dyan. Nung may sila ni Tita Beb. Kung may sayaw-sayaw ng mga ganun, may mga event. Tapos nung ako dyan, nag-exam. Nag-entrance exam ako dyan, guys. Nakapasa nga ako dyan. Yes. Composite rate ko is nasa 90 point plus ganun. So yun, guys, marami akong nakitang dito nila. Parang, yun, yung parang tambayan. Ganun. Nahiya ako. Yes. Yan. Marami sila dito tambayan, kumbaga after class. Tapos yung mga kainan, ganun. Madami din dito. Tapos yan. Pero hindi ko talaga na-imagine. Pero sige na, go na. Kung saan tayo lipa rin, doon na lang tayo. Maggilid kayo, baby. So. Yan sila eh. Tita Beb. Ina, gilid. Yun guys, nauna na nga pala doon sila papa. Opo, nauna doon sila papa, yung kapatid ko. Mga kapatid ko nauna na doon. Sila Tita Emma na nandoon na din. Wait lang, oo, nandun na kanina pa. Katang na yun dito. Oh. Hi guys. Yun guys, nandito na kami. Kung narinig nyo yung tugtog na yan, yan na yun. Oh, hi! Si Tito Dom, nandito na nga pala sila lahat. You know. Sige lang. Ayun po, sige lang. Si Tito. Sino yun? Ano sila, Tita? Dito ako. Saan ka dati kita? Dito talaga. Oo, nandito na nga sila, Papa. May tugtog. Hi! Hi, hello! Welcome sa akin. Hi! Yan mga tito ko, mga tito. Ay! Opo. Bayan dito, dito. Bansang tara na, bebe. Pasok na. Sige na. Pasok na. Sige guys, dito na kami. Ay! So yan ang aking isang napaka-pretty. Hi! Iligan! Babibihon! Babibihon ka na naman. Pwede ba
sa Biki Chinelas. Yan o, aking titang. Isus, may gusod! Garo ba ka? Magayon ka man. Ma-bless po. Ma-bless po. Si Lolo. Ala, may mga, ala. Oo. Hi, ano mga cook dito. Hi, Kuya Weng. Natagariban ng buhok mo. Bako na? Natagariban na. Gano'n man sa napistahan. Siya ka na pala nag... Magkama na, bebe. Okay siya. Heriton. Heriton. Ito pa, sarap pang heriton. Hi guys. Yun po. Ano rin dito? Kasag. Ay, kasi ito kasi nagluluto yun. Yeah. You'll be sitting. Don't keep me waiting for us. Oh, I live to appreciate you. Say gonna love tonight. The first night I sing for a long time, 'cause I like you better than I'm with you. Sa'yo na. Tilapia guys. Tilapia di pa? Tilapia yan? Tilapia. Ito man yung ano, tig-ihaw. Rayado. Isda. Si Papa. Tapos, mapuro mo ano. Chuta ka sapatos. Geng. Chicken. Yung manok. Ayan guys, yung... Dito sila nagluto sa likod ng bahay. Ito pala may luto. Guys, lakda ng isa kong tito. Nag-ano? Ano ba dyan? Nag-okragong. Yay! Nag-okragong. Lasing agad, tumba agad. So yun na guys yung ano, sauce ng spaghetti. Busy ang mga people. Si Papa ang taga-halo. Spaghetti. Ayun yung manok. Model. Nakapusingon si tita. Nagsisibak kaya. Wow. Naku, na di ba ang ano? Ang sauce. Si Ramon. Mamuton kaya. Ayun guys, dumating na pala yung bininyagan. So kanina habang nasa ano sila, dito kami sa tricycle. Nagaiga ako dito sa tricycle. Kasi inaantok na ako. Kasi ang daming tao. May ano din, may clown. Siyempre kasi baby. Ang daming tao guys, nakakaya. Kaya mag-vlog. Sarabatan kita ko yun.
Ay, dapat Buboy! hindi ako ready ka. Buboy, say Ay, hi! ito to! Happy birthday! Para laptop na. Happy birthday! Ay, dapat ito. Happy birthday! Ito, born! Apa! Ay, cute, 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 cute! Apa, sobra kayo, sobra. Sige. Sayang na Sabi sis ko, kang Pikit, ikot mamutulog. dyan. Sige, babaguhin ko yung mechanics ha. Pikit mo yan, pikit. Pag sinabi kong go, saan ang bubuksan yung... Pikit mo yan, pikit. Pag sinabi kong go, saan ang bubuksan yung mata nyo, lilingon kayo papunta kay... Papunta kay Eliza. Alright, ready? Pag sinabi kong go... Alright, ready? And 3, 2, 1, and go, baby! Ala, nahilig siya! Nahilig siya! Nahilig niya! Nahigilig sa badong ito. Bye! So yan guys, nagpalit ako. And ako nag-ano lang ako ng t-shirt. T-shirt to ni Tita Beb. As in, yung likod nito is education, eduk. Uniform nila to dyan sa San Jose Community College. At ito siya. Ito dito, damit niya SGCC din yan hindi kasi ako papapasukin doon na, kumbaga, wala akong ID lace. Pero ito try namin kung makapasok kami. So, papakita ko sa inyo. Pag nakapasok kami, papakita ko sa inyo yung school nila. Maliit lang yun. Okay din naman. May ilang buildings din. Yes. Tapos ang daming estudyante dito guys. As in. 1,000. Tapos mamaya daw meron silang victory ball. Kasi nga, may event dito sa kanila na nag-announce ng kung sinong champion. May naganap kasing sayawan, mass demo na tinatawag. Ha? PE Day daw. Sana all may PE Day pala sa college. Di ko na mapapakita yung guys, di na kami pumasok. Di na namin tinangkang pumasok. Yan, kasi alam naman na hindi kami papapasukin. Uwian na kasi yung mga estudyante. Tapos na yung announcement nung nag-champion, ganun. Kami yung champion pala, Yes. guys. So, yung section pala nila Tita Bear. Yung section nila Tita Vivian, yung nag-champion. Binalita lang sa kanya sa GC nila kasi hindi siya na makapasok kasi walang dalang ID. So, yan. Tsaka hindi na rin talaga pwede pumasok. Ang higpit pala dyan, no? Nakita doon. No ID, no uniform, no entry. Wow! Ganon. Uniform. Uniform gani. Champoy. So, yan guys. Kung papapakita sa inyo yung loob. Yeah. Maganda din yung school nila, Tita Beb. Ang nandyan lang na course is Bika Ed. Yung yung eduk din. Pero yung arts, basta mape, kumbaga. Tapos, ayun na nga, eduk, BSBA, at 3 lang naman na pero maraming yung BSBA. Yung BSBA, HRDM, Marketing Management and Financial Management. Tapos yung eduk, major in Filipino, in English, in Science, and Dakol. Madaming major dyan. 4. Science, Filipino, English, Math. Math. 4 lang yung
So yan guys, kauwi na po kami at haggard na ang person. Yan ang kapatid, si Bunso at ayun yung isa. So di bale, apat kaming nag-commute. Nag-commute lang kami guys, nag-jeep kami, tapos nag-tricycle. So yan, carry lang naman, carry bells. So yan, pagod lang talaga mga person. And hindi nga pala namin kasama si Tita Beb kasi may victory ball pa sila mamayang gabi. Kaya doon na muna siya. Ito si Smoker. Smoker. Then guys, I think that's a bye-bye. Shower out sa lahat ng magpapa-shoutout. Hindi ko kayo maisa-isa ngayon. Saka na pag nag-live ako. So yan guys. Bye-bye. Bunso, bye-bye na. Ay, ang daming abubot ni Bunso. Bye-bye. Bye-bye. Bye guys.